Meron daw mga kaibigan isang kompetisyon. Ito ay ginaganap sa Araneta Coliseum. Itong kompetisyon na ito mga kaibigan parang Pilipinas Got Talent ang dating Singing competition. Oo, singing competition. Sa Pilipinas Got Talent, 'di ba? May may 3 or 4 na hurado 'yan sa harapan Tapos pag talagang performance level, karapat dapat kang manalo. Talagang nagsisitayuan ang mga judges, nagpapalakpakan niya. 3 ang contestant. Hapon, Amerikano, panghuli, Pinoy. Yan. Pinoy. Nauna daw na sumalang mga kaibigan sa singing competition yung Hapon. Sabi nung MC, "Ladies and gentlemen, please welcome our first contestant, Japan!" Kumanta na raw yung Hapones mga pangga. Ang kinanta niya yun, sobrang tataas ng mga nota. Pero doon sa mga judges na 4, isa lang daw yung tumayo. Isa lang ang tumayo. Kumbaga mahina yung mahina yung performance. Ngayon, sumunod na contestant, in-announce na nung MC, "And ladies and gentlemen, our second contestant, America!" Ngayon, pag akyat ng Amerikano sa stage, kumanta yung Amerikano, mga pang Whitney Houston. Mga kanta ni Whitney Houston, mga My Heart Will Go On. Parang mali. Sobrang taas ng nota, sobrang taas ng boses niya. 2 sa mga judges tumayo, nagpalakpakan. Yan. Magaling, magaling. Ngayon, yung panghuling contestant sa ginaganap na singing competition sa Araneta Coliseum, Pinoy, si Pai Picoy. Tinawag na ng MC, yung Pinoy na contestant. "Ladies and gentlemen, our Filipino contestant, none other than Mang Picoy!" "Picoy, pasok!" Umakyat na sa entablado si Mang Picoy. Medyo hinusgahan na siya ng mga audience kahit na hindi pa siya nag-uumpisa ng kanyang performance. Nagsisigaw ng, "Boo! Umuwi ka na!" Po sabi ni Mang Picoy, "Maghintay kayo." Wala pa yung performance. Nag-warm up na, nag-vocalize na daw si Mang Picoy Mic check, mic check. Kumanta na daw si Mang Picoy mga kaibigan. 2 words pa lang, 2 salita pa lang ang binabanggit niya. Nagsitayuan lahat ng mga hurado, pati mga audience. Mr. Mac, you know how we do. Lahat sila nagsitayuan. 2 words pa lang ang kinakanta ni Mang Picoy. 2 words, 2 salita pa lang. Alam mo yung kinanta niya? "Bayang magiliw." May flag racing ceremony pa. Ay talaga magtatayuan lahat. Lahat yan pati yung mga sasakyan sa EDSA talaga magsisitigil yan pagka narinig nila yung ating pambansang awit. Kaya nanalo doon ang pambato ng Pilipinas na si Mang Picoy. Pai Picoy, labas! Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?